Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya ay si Rose. Kabilang ako sa mga tinatawag na NBSB o No Boyfriend Since Birth. Kaya nang minsang may nagkagusto sa akin, nung 28 years old na ako, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. At yun ang isa sa pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa aking buhay. Tingin nga. Uy, basta huwag kang maingay ha. Sa'yo ko palang to sinasabi. Oo naman. Bakit ko naman ichichika sa iba? Ito naman, wala ka ba tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun. Oh, tingnan mo. Oh my gosh! Ang pogi! Oh, diba? Bes! This is it! Nahanap mo na finally si Mr. Right! Ngayong mga panahong to, alam mo, pakiramdam ko, para akong lumulutang sa alapaap. Ang sarap pala sa pakiramdam, ina. Masaya ako para sa'yo. NBSB no more! True. So, kailan mo siya ipakikilala sa mga magulang mo? Ay, di ba dapat siya muna magpakilala sa akin sa mga magulang niya? Sabagay, kasi siya ang lalaki. Correct. Kaya hihintayin ko na lang. Teka, gaano na ba kayo katagal? Isang buwan pa lang naman. Ay, enjoy mo yung stage na yan, Bes. Yan yung puro kilig moments. Pero kapag mag-asawa na kayo, naku, wala na yan. Ganon? Bakit? Hindi ka kinikilig sa asawa mo? So ka ba? 10 taon na kami magkasama. Sa simula lang naman yung mga ganyang pakiramdam na parang akala mo, lumulutang ka sa ulap, ganun. Ganon? Pero later on, mawawala rin yan. Kaya best, i-enjoy mo yan habang naririyan ka pa. Teka lang, Abner. Bakit? Tama ba itong ginagawa natin? Anong mali rito? Kasi, Hindi na tayo teenager. Pareho na tayong nasa legal na edad. Ano pa ba ikinatatakot mo? Natatakot lang ako. Baka, Magtiwala ka sa akin. Wala ka pang tiwala sa akin? Abner, Ano? meron, syempre. Alisin mo ng pag-aalinlangan mo. Gusto kong mapasaya ka. Abner. Abner, ikaw na ba yan? Oo. Mabuti naman, tumating ka na. Ay, pwede mo ba ako tulungan? Kailangan ko magpalit ng damit. Bakit naman hinintay mo pa ako? Narito naman ang bunso mong kapatid. May ginagawa kasi si Shaira kanina. Ano ba yan? Pagod na pagod ako sa trabaho. Pagdating dito sa bahay, ako pa mag-aasikaso sa'yo. Kaya nga kinuha natin yung bunso niyong kapatid para may katulong ka rito. Sayang naman ang pagpapaaral ko sa kanya kung ako pa rin palang mag-aasikaso sa'yo. Dami mo namang sinabi. Ngayon ka lang naman maaabala. Pagod nga ako sa trabaho Sige na. Hindi na ako magpapalit ng damit. Ano? Total, hindi ka naman tumatabi sa akin pagtulog, kaya ayos lang. Kahit mag-amoy pawis ako. Tumigil ka, Vicky, Lalo mo lang akong iniinis, Pasalamat ka. Nakapagtitimpi pa ako sa'yo. Hindi ka kamo dinaratnan? 2 buwan na? Oo, Ina. Naku, buntis ka yata. May nangyari na ba sa inyo ni Abner? Oo. Ay, buntis ka siguro. Ina. Bago mo isipin yan, kailangan mo muna makatiyak. Alamin mo muna kung buntis ka talaga. Tapos, kapag positive, didali mo na sa bahay niyo si Abner. Nasa tamang edad ka na naman, Rose. Isa pa,
Pwede naman kayo magpakasal habang hindi pa malaki ang tiyan mo. Kinakabahan ako, Ina. Buntis ka? Oo, Abner. Ganun ba? Oo. Bakit parang hindi ka masaya? Hindi. Masaya ako. Nagulat lang kasi ako eh. Abner, Hmm. gusto ko sana bago lumaki ang tiyan ko, magpakasal na tayo. Kasal? Oo. Bago pa mahalata ni tatay ang tiyan ko, gusto kong ipakilala na muna kita sa kanya. Tapos, paplanuhan na natin ang kasal. Sige, sige. Gusto mo bang sumama ngayon sa bahay? Baka sa susunod na araw na lang. May mga kailangan akong asikasuhin sa trabaho ngayon eh. Ha? Sige. Pangako, Abner. Magiging mabuti akong asawa at ina ng magiging anak natin. Ano? Isang linggo na kayong walang communication? Tinatawagan ko siya pero iba na yata ang numero niya. Hindi ko siya makontak. Pero, bakit? Hindi ko alam. Hindi ko alam, Ina. Teka, yung workplace niya. Saan ba siya nagtatrabaho? Ang alam ko lang sa private company. Hindi ko alam kung saan mismo. Ano? Rose naman? Hindi naman kasi siya pala kwento. Naku, mukhang ibang kutob ko dito. Oh, Ina. Bakit naman kasi hindi ka nag-usisa tungkol sa kanya? 3 buwan na kayong magkarelasyon. Nagpagalaw ka na. Tapos hindi mo pa pala alam ang lahat tungkol sa kanya? Ina, tulungan mo ko. Dapat mahanap ko siya. Papatayin ako ni tatay kapag nalaman niyang buntis ako. Ano ba itong pinasok mo, Rose? Teka, kapag hindi ko na talaga siya nakontak, ano kaya kung ipalaglag ko na lang tong bata? Hoy, ano ba? Nababaliw ka na ba? Alam mo ba yung sinasabi mo, ha? Buhay yan nga sa sinapupunan mo. Naririnig mo ba ako? Buhay yan! Ina. Gagawa ka ng mortal na kasalanan kapag ginawa mo yung iniisip mo. Anong sinabi mo? Buntis ka? Ha? Opo, tay. Nasaan ang ama? Tay, huminahon ho kayo. Nagpabuntis ka? Nagpabuntis ka sa isang lalaking hindi ka kayang panindigan? Patawarin niyo po ako. Don't Tay, huminahon ka! Buntis si Rose! Huwag kang kumarang dyan sa kapatid mo, Kaloy. Tay, Patawarin niyo ako, tay. Aral ka namin ng nanay mo. Pinalaki ka namin ng maayos. Sino pa ang babae sa magdadala ng kahiyan sa pamilyang ito? Yung mga kapatid mong lalaki, nakita mo bang naging sakit namin sila ng ulo? Ha? Ha? Hindi ko naman po gustong mangyari to. Transpada! Matanda ka na! 3 dekada ka na sa mundong ito. Hindi ka pa marunong magdesisyon? Hindi ka pa marunong kumilatis ng tao kung manloloko o hindi? Mas gugustuhin ko pang naging matandang dalaga ka kaysa disgrasyada! Kuya Kaloy, hindi ko alam ang gagawin ko. ibigay mo sa akin ang larawan ng lalaking yan. Ako maghahanap sa kanya. Pero, kuya... Magtiwala ka sa akin. Hindi ako gagawa ng kahit anong hakbang na mas magpapalala ng sitwasyon. Alam ko marami kang tanong sa isip mo ngayon. Ayaw mo bang malaman ang sagot sa mga yan? Kuya, Ako nang bahala. Basta alagaan mo yung pinagbubuntis mo. Huwag mo siyang idadamay sa galit mo sa lalaking yun. Wala siyang kasalanan. salamat sa pangunawa mo, kuya. Para saan ba't naging magkapatid tayo?
Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako. Ito na siguro yun. Sigurado ka ba, kuya? Oo. Tao po. Sino sila? Ito po bang bahay ni Abner Mendoza? Sheila, ilak mo nga ang wheelchair ko. Opo. Ito lang, isa niyang binti. Ito nga. Oo, akong asawa niya. Bakit? Asawa ka niya? Oo. Bakit? Kasi may utang siya sa amin. Utang? Oo. Humiram siya ng malaking halaga pero hindi pa niya nababayaran. Ay, pasensya na kayo ha. Medyo hirap kasi kami sa pera ngayon dahil sa sakit ko. Nagpapagamot kasi ako eh. Teka, anong lending company ba kayo? Sasabihin ko na sa kanyang nagpunta kayo rito. My goodness! Napakasama niya ng mga asawa? Imbis na magalit, awa ang naramdaman ko, Ina. Nakakaawa yung asawa niya. Alam mo, mas mabuti nang iniwan ka niya. Hindi mainam na makipagrelasyon kaysa isang lalaking kagaya niya. Iniisip ko lang ngayon, Ina, yung magiging anak ko. Paano kapag isinilang ko siya at lumaki siya? Wala siyang kikilalaning ama. Malalaman mo na lang kung ano ang gagawin mo kapag naroon ka na sa ganun sitwasyon. Kaya wag mo muna alalahanin yan. Mag-focus ka sa pagbubuntis mo. Kasi medyo sensitibo ka magbuntis. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maiwasang hindi maiyak. Akala ko, natagpuan ko ng para sa akin. Rose, itong batang ito sa tiyan mo ang para sa'yo. Huwag ka nang maghangad ng iba pa na hindi naman talaga para sa'yo. Isa pa, kahit mahirap, subukan mo na mag-move on, Rose. Kalimutan mo na si Abner. Tuwan-tuwa na naman na kinakarga ng lolo, ha? Tay, Oh, akin na po. Papaliguan ko na po si baby. sige. Naku, hindi ba nangangalay ang braso niyo rito? Ang bigat-bigat niya. Napansin ko nga mukhang bumibigat na eh. Paano hindi bibigat eh? Ang galing dumede. At mukhang tinutubuan na ng ngipin. Oo nga ho, tay. Napakabilis ng panahon. Salamat ho, itay. Salamat. Saan? Sa pagmamahal sa anak ko sa kabila ng lahat. Oh, bakit naman hindi ko yan mamahalin? Apo ko yan. Isang pagkakamali ang pakikipagrelasyon ko kay Abner. Isang bangungot na ayaw ko nang maalala pa. Ngunit ang aking anak ay isang biyaya mula sa Panginoon. Kaya masilimuot man ang aking karanasan, tuwing nakikita ko ang anak ko, hindi ko mapigilang magpasalamat sa Diyos sa biyayang ibinigay niya sa akin. Ako si Rose. Ito ang aking buhay. Madalas, we learn the hard way. Wika nga nila. Gayunpaman, ang bawat pagkakamaling nagagawa natin
ay may kasamang mahalagang aral sa buhay. Mga nagsiganap, Bilal Benamin, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., at Jeneline de la Cruz sa papel na Rose. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang kwento ng isang dalagang binging-bingi sa abuso ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng matatalim na salita. Siya ay si Jade. Kailangan matapos ko tong pagre-review ko. May exam kami bukas. Ay, ala! Bakit namatay ang ilaw? Nagre-review pa ako. Jade, in-off ko ang ilaw. Alas 12 na't bukas pa ang ilaw? Ha? Akala mo ba malaki magpadala ng pera ng ama mo at nag-aaksaya ka ng kuryente? Lola, nagre-review po ako dahil may exam kami O bukas. nangangatwiran ka pa? Sinungaling ka talagang bata ka. Napakahaba ng araw, wala kang ginawa. Oy, wag na wag mong bubuksan yung ilaw na yan, ha? At malilintikan ka sa akin! Ano ba yan? Paano yan? Flashlight na naman ang kasangga ko nito. Di pa niya naisip. Alas 8 na ako nakauwi. Naglinis pa ako ng bahay. Naghugas pa ng pinagkainan. At nagpahinga. Ay, talagang ngayon pa lang ako makakapag-review. Jade, mga damit mo yan, hindi ba? Oh, tingnan mo, pinagtatapon ng lola mo dito sa labas. Saan ka ba galing? Galing po ako ng school. Puro kasi kami production ngayon eh. Teka lang po Oh, naririyan ka na pala. Ayan. Ayan ang mga damit mo na ubod ng baho at nilalamok na sa kwarto. Hindi mo man lang malabhan? Aba, mahiya ka naman. Babae mong tao, salaula ka. Lola naman, bakit yun naman tinapo dito sa labas ng bahay? Nakakahiya naman, ang daming nakakita. Pati yung mga panloob ko nandito. Kasi lumalaki kang tamad. Ultimo damit mo, hindi mo masikaso? At ngayon ka lang umuwi. Tapos sinasagot-sagot mo pa ako? Busy po ako sa shooting. Busy-busy. Hindi ko lang po masikaso, pero lalabang ko naman po mga yan. Hindi nyo naman ako kailangang ipahiya. Narinig niyo yan? Ha? Narinig niyo yan? Concern lang naman ako sa kanya. Abay, pinagsasagot pa ako ng sutil na batang ka. Hindi niyo naman dapat pinapahiya yung bata. Sige! Magkampi-kampihan kayo. Sabihin yung mali ang pagpapalaki ko sa batang ka. Jade, come on! Punta ka na sa debo ko. Tapos na yung Hell Week natin. Let's enjoy. Most of our classmates will be there. Oh, Elise, gustuhin ko man. Alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? 18 anyos na ako, pero hindi ko pa rin magawang magkaroon ng kasintahan o kaya bumarkada man lang. Kasi lagi ako inaadlangan ng lola ko. Pinapagalitan pa ako kesyo mabubuntis, malanti, at hindi makakatapos ng pag-aaral. Alam mo, naiisip ko, dahil sa matanda na si lola mo, kaya nagagawa niya yon. But you know, my lola's not like that. She's the gentlest woman at her age, ha? Plus, nakakasabay siya sa aming mga apo niya. She aged gracefully. Tagal ko na nga rin nagtitiis eh.
Alam ko, mas namang magtanim ng galit. Pero galit na galit ako sa kanya. Walang nakakaintindi kung gaano kasakit yung mga sinasabi niya sa akin. Binibilang ko na nga lang din yung araw kung kailan tayo gagraduate para makaluwas agad ako sa Maynila. Gusto ko na siyang layasan. If it cost your peace, you should do something about it. Lahat tayo may karapatang mamuhay ng payapa. At kung sa pag-alis mo sa poder ng lola mo, mas magiging okay ka, ituloy mo. Lalo pa, at diagnosed ka na with anxiety. Elise, ang lungkot-lungkot ko. Dito na nga lang ako sa school at sa bahay niyo nakakahinga. Dahil halos araw-araw na alam ko binubungangaan ng lola ko kahit na simpleng bagay. Ayoko na. Lumalaban na lang ako para kay Papa. Jade, lagi mong tatandaan, nandito kami. Our house is always open for you. Ang tahanan, dapat magpapatahan sa'yo. Hindi maglalagay ng luha sa mga pisngi mo. Halika nga dito. Power hug na nga, no? Oh, sige na. Kahit di ka na makapunta sa birthday ko, ha? Huwag ka nalang magpapalipas ng kain. Kumain ka lagi kahit malungkot ka. Oo. Salamat, Elisa. Pasensya ka na. Hoy! Linisin mo yung lababo. Napakasalaula mo at diyan ka pa nagmumumog. Nilinis ko na po, Lola. Puro ka kasalaulaan. Matalinong tanga. Sa eskwelahan ka lang magaling. Ano po bang pinupunto nyo? Nagmumog lang ako, may nasabi na kayo agad na masakit sa akin. O ba't? Taputin nyo nga ako. Galit ba kayo sa akin? Oh, sumasagot ka pa? Totoo naman, di ba? May galit kayo sa akin dahil kahit simpleng bagay lang pinalalaki nyo. Araw-araw na lang, kahit sa mga kapitbahay natin, sinisiraan nyo sarili nyo nga po. Pinagkakalat nyo, masama akong tao. Kahit alam naman nating dalawa, wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Napakasama ng batang to. Balik ka dito. Wala kang respeto sa akin. Nahihirapan ako. Huminga. Halika dito. Halika dito sa tsuhin mo. Ipakita mong totoo mong kulay. Bastos ka. Halika dito. Ano umaga, nagkakagulo kayo? Nako, aatakihin ako sa batang to, Samuel. Ang puso ko. Diyos ko, papatayin ako ng batang to. Ako na naman ba may kasalanan? Ako ulit pinagbubutunan nyo? Oh, sumasagot ka pa. Alam naman po nating dalawa kung sino gumagawa ng problema dito. At kung bakit laging mainit ang ulo ng nanay nyo. Ang hindi ko lang maintindihan. Bakit ako pinagbubutunan ng galit? Bastos ka. Wala ka Buti nga respeto, sa'yo. ah. Hindi mo ba naiisip kahit matanda na siya? Siya pa rin ang nag-aasikaso sa inyo. Tama! Intindihin mo, Mama, ah. Alam mo kung gaano kahirap ang pinagdaanan niya. Lumaki siya sa madrasta, minaltrato, at binabarumbado ng chuluwis mo. At sinasabi niyo yan na sapat na dahilan para ako naman ang magtatuhin ng nanay niyo. Ha? Kahit kailan ba tinanong niyo ako kung ayos naman sa akin kung paano niya ako pakitunguhan, ha? Ang dibdib ko. Basta ka palang nagmamalaki ka na. Paano pa kapag nagkaroon ka na ng sarili mong pera? Wala kang utang na loob. Kahit nung nawala yung pera niya, ako pinagbibintangan niyo. Kahit alam niyo si Tito Luis yung kumuha nun. Hindi ako nagmamalaki. Hindi ko gusto yung ganitong klase ng buhay. Kaya ka lumayas ka sa bahay na ito. Hindi ka namin kailangan dito. Lumayas ka! Jade, look at you. 2 days ka nang hindi kumakain. Are you sure you're taking your meds? Your anxiety kicks in again. Ang gulo ng kwarto mo. Hindi ka pa naliligo. I'm sorry, Elise. Gusto ko muna mapag-isa.
Okay, Jade. Nasa baba lang ako if you need something, okay? Hello? Hello, anak. Nasaan ka? Hindi ka na umuwi. Naglayas ka daw. Pa, pabor po sa akin na palayasin ako. Matagal ko nang gustong umalis doon. Nasaan ka ba? Okay ka lang ba? Yung gamot mo, anak. Iniinom mo pa ba? Nakilailis po ako. Hindi ako okay. Hindi naging maganda ang dulot nun sa akin. Ang sakit-sakit po. Ayoko na bumalik doon. Mas gusto ko ng tahimik. Anak, hindi ba kita masasamahan dyan? Sa graduation mo pa ako makakauwi. Itawarin mo ako. Hindi ko din gusto ito. Pa, hindi ko kayang intindihin ang nararamdaman ng iba kapalit ang kapayapaan ko. Mas mabuti na sa akin ang lumayo. Pa, pag-uwi mo, lumipat na tayo ng Maynila. Makakahanap agad ako ng trabaho. Naintindihan kita, anak. Pero tandaan mo, na pamilya mo pa rin yun. Lola mo pa rin siya. Hindi magandang pinagdaanan ng Lola Elena mo. Kaya lawakan mo lagi ang iyong pangunawa. Pero pa, alam mo naman na dahil sa araw-araw kong nararanasan kay Lola, kaya ako nagkasakit, hindi ba? Hindi din naman po naging madali ito sa akin. Nahihirapan po ako na mag-aral. Tapos sa bahay palagi akong kinagagalitan. Kahit sa mababaw na dahilan. Lagi siyang gumagawa ng ikagagalit niya sa akin. Anak, may pag-asa pang bumalik. Mapalag ka na kapag magamot ka. Pero ang lola mo, hindi niya naranasan magpagamot. Pinipilit pa rin niyang maging mabuting tao. Kahit may anger issues siya. Anak, sana lawakan mo ang iyong pangunawa at magpatawad ka. Papa! Narito ang summa cum laude ng Bachelor of Arts in Mass Communication, Jade Austria, para sa kanyang munting talampati. Nagsilbing tahanan ko ang eskwelahan. At ginugol ko na lang ang sarili ko sa pag-aaral. Para makalimutan ko ang mga masasakit kong naranasan. Ang pamilya ay hindi lamang sa dugo. Ang tunay na pagmamahal ay nagbibigay ng kapayapaan. Kung ang paglayo ang tanging solusyon upang sa buhay ay di ka bumitiw, huwag kang magdalawang isip na lumayo. Ang pinakamahalaga, huwag mong kalimutang mangarap. Dahil ang iyong pangarap ang kukumbinsi sa'yo na ipagpatuloy ang buhay. Anak, proud ako sa'yo. Patawarin mo ako dahil wala ako sa tabi mo. Wala yun pa. Ang mahalaga, magkasama na tayo. Oh, tumatawag ang lola mo ha. Sandali. Oh, kausapin mo. Hello, Lola? Hello, Jade, Apo. Ay, patawarin mo ko dahil ikaw ang laging nakakagalitan ko. Wala kang kasalanan. Patawarin mo ko. Ay, congrats nga pala, Apo ko. Lola, sorry din po dahil nagtanim ako ng galit sa inyo. Dapat nga, mas lalo pa kitang inunawa. Maraming salamat po sa pag-aasikaso mo sa akin. O siya, sige na. Eh, nasa na ba kayo ng papa mo?
Naghihintay na kami dito ni na Tito Luis at Tito Samuel mo. Magsa-celebrate pa tayo. Ang dami naming inihanda. Wow! Sige po, Lola, pauwi na po kami. Thank you po. Makapangyarihan daw ang salita. Lahat ng mga bintang, husga, at hinala na narinig ko. Lahat ng iyon nabaliwala sa tagumpay na narating ko ngayon. Isa na akong host sa pangarap kong show. Mapayapa kaming namumuhay ni Papa sa Maynila. Higit sa lahat, pinagpapatuloy ko pa rin ang therapy upang balang araw hindi ako makasakit ng damdamin ng iba. Makapangyarihan ang salita. Ngunit wala nang mas lalakas pa sa mga salitang binibigkas mo sa iyong sarili. Ako ay may karapatang mamuhay ng payapa. At higit sa lahat, magpatawad. Dahil ang tunay na nagmamahal ay nagpapatawad. At sa pagpapatawad, makakamit ang tunay na kaligayahan. Ako po si Jade. Ito ang aking buhay. Ang sugat ay hindi lamang nakukuha sa pisikal. Ito ay matatamo din sa emosyonal. Huwag nating ipagsawalang bahala ang mga bagay na umuupos sa atin at nag-aalis ng kapayapaan ng ating isipan. Lahat Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig nyo ngayon ang kasaysayan ng isang ginang na halos mawala ng pag-asa. Siya ay si Alona. Si Robert ang una kong pag-ibig. At dahil mahal na mahal ko siya, nagpakasal ako sa kanya. Kahit hindi pa ako nakakatapos ng kolehiyo. Salamat na lamang at sa kabila ng lahat, pinag-aral pa rin ako ni Inay. Subalit, isang masakit na pangyayari ang naganap sa amin. Alona, anak. Ay, Tama na yan. Ang dami mo nang nainom. hayaan niyo lang ako. Gusto kong malimutan ang ginawa sa akin ng walang iya ko. Asa ko Kapag nagkasakit ka, lalo ka lang pagtatawanan ni Robert at ng babae niya. Lalo na pag nawala ka. Napakasakit. Wala akong alam na pagkukulang ko sa kanya para ipagpalit ako sa malandi pala naming kumare. Kalimutan mo na ang lalaking yon. Ibuhos mo ang iyong oras sa iyong trabaho at sa anak mo si Lexie. Madaling sabihin yan, pero ang hirap gawin. At anong gusto mong mangyari? Ang mawala ka dito sa mundo, ganon? Anak, kapag nangyari yun, makapagpapakasal na si Robert at ang kabit niya. At siya, kukunin din niya ang inyong anak. At baka pag malupitan pa ng kabit niya ang anak mo. Hindi ako makapapahig na mangyari yun kay Lexie. Hindi. Kaya nga, maging matatag ka. At huwag kang patalo sa kabiguan mo. Para sa aming magandang manager. Oh, 3 red roses. Bakit mo ako binigyan nito, Conrad? Naliligaw ka ba sa akin? Oo. Noon pa, may damdamin na ako sa iyo. Pero binata ka. Samantalang ako may asawa at anak na. Niloko ka niya. Pinagtaksilan. At ilang taon na rin kayong hiwalay. Kung bibigyan mo ko ng chance, handa akong maging mabuting asawa sa iyo. At ulirang ama naman sa iyong anak. I never hurt you.
Conrad, So please, Alona, give me a chance. Oh, eto pa ang kanin at ulam, Fredo. Salamat po, Nay. Masarap itong luto nyo, ha? Hindi ako nagluto niyan. Ang bunso mong kapatid, si Alona. Galing ako doon kanina sa kanila. At ayan, pinadalan nga tayo ng ulam. Kumusta naman ho siya? Maayos naman. Siguro nga si Conrad ang para sa kapatid mo. Nakita mo naman, 3 taon na silang nagsasama. Pero masaya pa rin sila ni Alona. Ganun ba? Kain pa. Kung ganun ho, talagang wala siyang alam. Ha? Bakit? May alam ka bang masamang ginagawa ang bayaw mo? Si Conrad, Nay, Oh. tulad din siya ni Robert. Papaero din siya. Ano? Totoo pong sinasabi ko. Pinagtataksilan ni Conrad ang aking kapatid. walang niya ka, Conrad! Walang niya ka! Walang niya ka talaga! Walang niya ka! Alona, ano ka ba? Ba't ba bigla ka na lang nananakit? Sabi mo sa akin, bigyan lang kita ng pagkakataon, hindi mo sasaktan ang damdamin ko. Hindi mo ako pagtataksilan. Talaga namang hindi, ah. Sinungaling ka! Ano ba? Alona! Alam ko na ang lahat! Dahil ang babae mo, kaopisina ng Kuya Fredo ko! Ano? Teka, let me Bakit mo explain. nagawa sa akin ito? Ano mo magkukulang ko sa'yo, ha? Sabihin mo! Oh, Lexi, ano bang nangyari? Bakit pinapunta mo agad ako dito sa inyo? Lola Tonya, Oh. naapoy po ng lagnat si Mami. Ha? Pinaiinom ka po siya ng gamot sa lagnat pero ayaw naman po niya. Ano? Kaya nga po tinawagan ko na kayo. Ay, pambihira yung mami mo. Oo. Si Carlo, anong ginagawa? Napatulog na po ng yaya niya. Lola, nag-aalala po ako kay Mami. Ay, Siguro po kaya siya nagkakaganon. Sobra siya nasaktan sa ginawa ng daddy ni Carlo. Lola, tulungan po ninyo Mami ko. Alona, kumusta na pakiramdam mo? Kuya, anak naman. Lakasan mong loob mo. Tama si Nay. Alalahanin mo. 2 ng anak mo ngayon. Nahihirapan ako, Kuya Fredo. Inay, bakit ba lagi na lang ako niloloko ng mga minamahal ko? Hindi naman ako pangit para paglaruan nila. Laging tapat din ako. Kapatid, wala sa iyong diferensya. Ay, Nakakaya mong sabihin, may mga kabaro ako na hindi marunong makontento. Kahit na nga lahat, ginawa mo na para sa kanila. isipin mo na lang na kailangan ka ng mga anak mo, Alona. Para makayanan mo ang pinagdaraanan mo ngayon. Ang kutsilyong ito. Ito matatapos sa mga paghihirap ko. Paalam, mga anak ko. Patawarin niyo ko. Mahina ako. Kaya tatapusin ko na ang kahinaan at paghihirap ko. Akin ang kutsilong yan!
yung kutsilyo! Hindi po! Hindi ko ito bibitiwan! Akin na sa amin yan! Lexi! Sugatan ka! Nadugo ang mga kamay mo, anak! I'm sorry. I'm sorry, hindi ko na sadyang masugatan ka. Hindi po ba? Masugatan ako. Basta wag lang po kayo mawala sa amin ni Carlo. Kung mawawala po kayo, isama niyo na rin kami. Anak ko! Hindi po namin kayang mabuhay na wala kayo, Mami. Doon ho kayo matutulog kina Alona mamaya, Nay. Oo, anak. Walang kasama ang mga pamangkin mo. Ayaw kasi ng kapatid mo na yung katulong lang ang kasama ng mga apo ko. Bakit ho? Nasaan ho ba si Alona? Papunta siya ng Baguio. 2 days daw siya doon. May conference. Hindi nga lang maaaring isama yung mga bata, kaya ayun, kinausap niya ako. Mabuti na lang ho. At nagbalik din ang siglay niya sa buhay. Oo nga, anak. Pinagpapasalamat ko yun sa Diyos. Naniniwala ako ngayon na mas bibigyan na niya ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Talaga, Carlo? May award ka uli sa graduation nyo? Siyempre ate, mana ako sa inyo matalino. Yabang mo, ha? Totoo lang ang sinasabi ko. Oo na. I'm sure matutuwa si Mami pagdating niya dahil sa good news mo. Yun naman talaga ang gusto natin, di ba ate? Ang mapasaya si Mami. Oo, Carlo. Dahil isa siyang mabuting ina. Sa kabila ng mga kabiguan niya, sinikap pa rin niyang maitaguyod tayo. Gusto mong doon muna ako sa bahay niyo, Alona? Opo sana, inay. Bakit? Yung mga apo nyo, sinasama ako magbakasyon sa Japan. Oh, ay talaga. Opo. Nagulat nga ako nung sabihin nila yun sa akin kagabi. Ilang araw kayo doon? 1 linggo. Oh, sige. Ay, napakapalad mo talaga sa mga apo ko. Mula nang magkaisip sila, hindi ka nila binigyan ng problema. Totoo po yun. Pawang karangalan at kaligayahan ang ibinigay nila sa akin. Lalo na si Lexi. Iniligtas niya ang buhay ko nung nagtangka ako magpakamatay noon. Alam niyo, Nay, Oh, kontentong-kontento na ako sa buhay ko ngayon. Wala man akong asawa. Meron naman akong mapagmahal na mga anak. May pamilya na ngayon si Lexi at tanging si Carlos na lamang ang aking kapisan. Ganon pa man, hindi sila nagbabago sa pagmamahal at paglingap sa akin. Gusto ko lang sanang tawagan ng pansin ang mga magulang na nakikinig. Kahit mabigo kayo sa pag-ibig, huwag niyong pababayaan ang inyong mga anak. Dahil sa inyong kabiguan, sila ang inyong kaaliwan. Ako po si Alona at ito ang aking buhay. Lahat ng kalungkutan ay may katapat na kaligayahan. Maging matatag ka lamang sa pagtitiis. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Jeneline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho, Junel Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Alona. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan,
Maririnig nyo ang kasaysayan ng isang ginang na kahit lumipas ang mahabang panahon ay hindi nalimutan ang kanyang pinakapangarap. Siya ay si Celeste. Dalawang anak namin ang yumao kong asawa. Sina Raquel at Jomar. Sa awa ng Diyos, naitaguyod ko silang mag-isa. Yon ay dahil na rin sa mga kabuhayang naiwan sa akin nang nakilala kong mga magulang at nang yumao kong asawa. Masaya naman ang aming buhay hanggang sa humina ang aking katawan. Kaya naipasya namin na bumili ng bahay sa probinsya. Maganda tong bahay, di ba, Ma? Oo nga, Raquel. Tama kayo ni Jomar sa pasyeng bumili ng bahay sa lugar na ito. Mura lang po ang bili natin dito, Ma. May mga pananim pa dito sa bakuran na maaari natin pakinabangan. Tahimik at sariwa pa po ang hangin. Ay, sana nga maging mabilis ang paglakas ko rito. Para hindi na kayo naaabalan dalawa. Si Mami talaga. Hindi naman po kayo abala sa amin. Pasalamat nga kami. Dahil sa inyo nakapagbakasyon kami. Mula kasi na makapagtapos kami, puro trabaho na inaasikaso namin. Masyado kasi kayo masipag. Maiba ako. Ano yung ba nalaman ng tungkol sa lugar na ito? Sa isa ko pong kaibigan na taga rito, Ma. Si Primo. Lolo Julio, naibaba ko na pong lahat ng mga pinamili nyo. Salamat sa iyo, Primo. Wala akong ano man yan. Bukas po kung may bibili kayo sa palengke, i-text nyo na lang ako. Ako na lang ang bibili para sa inyo. Pagalingin nyo muna yung pasa nyo dahil sa pagkakadulas nyo. Ano? Nadula si Kamo si Kuya Julio? Primo? Opo, Lola Alfonsa. Nagkataon po na napadaan ako sa palengke habang naglalakad siya. Kaya nakita ko po. Mabuti ka't nakita niya ako, Alfonsa. Tinulungan niya akong makauwi. Sabi ko naman kasi, ako na lang ang mamamalengke. Sinumpong ka ng rayuma mo kagabi, di ba? O paano kita papayagang umalis? Ang hirap nga nito. Pareho tayong walang pamilya, Kuya. Walang makapaalalay sa atin ngayong matatanda na tayo. Jomar, tinawagan mo na ba yung kaibigan mo? Oo, Ate Raquel. Kagabi pa. Tinext ko nga rin bago ko tinawagan para hindi niya makalimutan. Bakit wala pa? Magandang mag-beach habang hindi pa masyadong mainit. Excited ka na masyado, ah. Hintayin na lang natin. Parating na yun. Baka may inaasikaso lang kaya na late. Hindi ako maaari magkamali. Dito talaga yun. Kumusta na kaya sila? Narito pa kaya sila? Mami? Bakit kayo umiiyak? Raquel, ikaw pala. May naalala lang ako, anak. Pwede ko po bang malaman kung ano yun? Ang aking nakaraan. Ho? Dito ako lumaki. Sa probinsyang ito. 10 taon ako noon nang ialis ako dito ng lolo at lola mo. Bakit po kayo umalis dito? Makinig ka. Kukwento ko sa iyo ang lahat. Okay yan, Jomar. Marami na kayong buko. Naipitas ko na rin kayo ng mga papaya. Salamat, Primo. Pasensya ka na, Primo, ha? Inabala ka namin. Hindi kasi kami marunong pumanik sa puno, Lalo na to, si Jomar. Pero ngayon matututo na ako. Nakita ko ng ginawa ni Primo. Ayos lang naman yun, Raquel. Jomar,
Bro, dito ka na mananghalian, ha? Oo nga naman. Nang matikman mo naman ang masarap na luto ng mami namin. Sige ba? Uy, may nag-text sa cellphone ko. Dali Uy, si Lolo Julio. Humihingi ng tulong. Lolo mo? Hindi ko siya lolo. Yun lang ang tawag ko sa kanya. Pero malapit sa amin ang bahay nila ng kapatid niyang si Lola Alfonsa. May nangyari daw sa kanila Kaya humihingi ng tulong. Pupuntahan mo ba sila? Oo, Raquel. Kawawa naman sila, parehong matanda ng magkapatid na yon. At wala silang pamilya. Sasamahan na kita. Baka makatulong din ako. Napainom na po namin ang gamot si Lola Alfonsa. Salamat, Primo. Buti na lang at dumating kayo agad. Wala na kasi kaming gamot niya. Hindi ko siya naibili dahil wala na akong pera. Marami na pong gamot ngayon ng kapatid niyo. Mahal pala yan, Lolo. Oo, kaya nga hindi ako makabili ng marami. Ito pong kaibigan ko si Jomar ang bumili ng marami para kay Lola Alfonsa. Salamat sa iyo, Jomar. Okay lang po. Pagpalain ka ng Diyos. Ayos lang po yun, Lolo. Teka, may itatanong lang pala ako. Ano yun? Iyon pong kwintas na suot ninyo ni Lola Alfonsa? Ito na lang ang alaalang naiwan sa amin ng aming mga magulang. Binigay ito sa amin ni Inay nung buhay pa sila ni Itay. Larawan nila nasa pendant nito. Ganon po ba? Masyado po palang sentimental ang mga yan? Tama ka. Ba't mo naman na itanungan tungkol sa kwintas? Meron din po kasing ganyan ang mami ko. Ano? Totoo ba yung sinasabi mo, Jomar? Opo, mami. Kapareho talaga ng kwintas ninyo. Ang suot ni na Lolo Julio at Lola Alfonsa. Sabi pa nga nila, picture na ng parents nila ang nasa pendant ng kwintas. Diyos ko. Mami, sabi niyo sa akin, Julio at Alfonsa ang pangalan ng mga kapatid niyong napawalay sa inyo. Oo, anak. Kapatid? Di ba wala naman kayong kapatid, mami? Jomar, ampun lang ako ng kinagis na niyo lolo at lola. Kinuha nila ako sa mga kapatid ko. Dahil hindi sila magkaanak. Ha? Kung ganun, posibleng kapatid niyo sina Lolo Julio. Sa mga information na sinabi mo, malamang na sila na nga ang mga kapatid ni Mami. Ang mga kapatid ko. Ang tagal kong pinangarap na muli silang makita. Mami, para makatiyak tayo, ipa-DNA test po natin sila. Iyon ho sana ang gusto namin, Lolo Julio, Lola Alfonsa. Sana po pumayag kayo. Kung para sa ikalilinaw ng lahat, pumapayag kami. Salamat po. Ay, pero ako, malakas ang kutob ko. Si Celeste na ay mami niyo, ang napawalay naming bunsong kapatid. Ang kapatid ko, sabik na akong makita siya. Ganun din ako, Alfonsa. Kaya lang nagalit siya sa atin noon dahil ipinampun natin siya. Mami, malalim na ang gabi. Matulog na kayo. Maaga pa ang lakad natin bukas. Hindi na ako makapaghintay, anak. Gusto ko na mag-umaga. Sabik na akong malaman ang resulta ng DNA test. Excited na nga rin po ako, Mami. Pag nagkataon, magkakaroon na kami ng tita at tito ni Jomar. Pero, alam nyo, nag-aalala po si Lolo Julio. Bakit?
nagalit na ho kayo sa kanila. Lalo na sa kanya, noong ipaampun nila kayo. Lumabas na po ang resulta ng DNA test. Kaya po narito kami. Ay, ka nga. Anong resulta? Oo nga, Raquel. Sabihin mo na. Mami, lumapit na po kayo dito. Para kayo na magsabi. Kasama mo ang mami mo. Opo. Julio. Ay. Ate Alfonso. Tinawag niya tayo, kuya. Ibig sabihin, tama ako. Siya si Celeste, na kapatid natin. Ako nga, ate. Ako nga. Ang bunso niyo kapatid. Celeste, salamat at muli ka namin nakita. At sana yung patawarin mo kami sa pagpapaampun sa iyo. Ginawa namin yon para huwag kang madamay sa hirap namin. Para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Wala kayong kasalanan sa akin, kuya. Ate, naunawaan ko na kayo sa inyong ginawa. Ngayon, kukunin ko na kayo. Opo, Tito. Tita. Sa amin na po kayo titira. Hindi na tayo magkakahiwa-hiwalay pa. Nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil kahit matatanda na kami, sa mga huling panahon namin dito sa mundo, ay muli kami nagkasama-samang magkakapatid at maligaya. Ako si Celeste at ito ang aking buhay. May klima ng panahong pinagsamahan, kung maligaya naman ang isang pamilya, mas matamis pa ito kaysa sa mahabang panahon ng pagsasama na pawang kaguluhan. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho, Phil Cruz, at Susan Robles sa papel na Celeste. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon Maynard Landicho Jr. at June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay.